Hi guys! Welcome back sa ating 7 video tutorial. So ngayon guys, tuturuan ko po kayo paano gumamit ng update, delete, and search query sa ating Windows Form application C#. So kung naalala nyo guys, sa ating last tutorial, tinuruan ko po kayo paano gumamit ng insert query. So ito po yung insert query natin. Ipapakita ko po ulit. Ayan. Ang insert query. Then, kung napansin nyo guys, nag-pwede rin po ako ng layout para hindi po tayo tumagal sa ating tutorial. Bali, ayan lang po yun. Pero wala po yung function. Lalagyan po lang natin. So, mag-start po tayo sa search. So, para makapag, ano siya, query. So, i-run ko po muna. Para makita nyo na wala pa siyang function. So, wala po siyang function, guys. Yung search. Dahil nga po, guys, itong table natin, nakakapag-bind na tayo. Yung codes nito, ito pa rin po yung gagamitin natin. Tatawagin na lang po natin yung function para ano. So, double click na rin itong search. Yan. Ito na po yan. Search. Then, yung function ng refresh is ikakopyahin natin. Ilalagay natin dito. Tapos, dito sa query natin, sa refresh dito, pag-bind ng table, magdalagay lang tayo ng where clause. Tapos, gagamitin natin yung like operators. So, paano ba yun? Where ID name. Bali, gusto ko lang po i-filter is yung ID name. So, nandito po yan. ID name. Ayan po yung gusto ko i-filter. Tapos, basahin natin yung like. So, ready ko na siya. Bali, yung like operator is, ano po, ito po sabi, to search for a specified pattern in a column. So, ang ibig sabihin po, guys, kunwari, example ko po yung pangalan ko, Brian J. Budino. Tapos, sinerge natin is yung J. So, ma-show pa rin yun po yung Brian J. Budino. Kasi nga, yung pangalan ko is nagko-contain ng letter J. So, ayan. Tingnan po natin yung syntax. Ano ba yung syntax niya? Like, where, column. Ito yung column name. Tapos, like, tapos yung niya, pattern. So, may ibang pattern po yan. Ayan. Pero yung gagamitin natin yung pattern is ito. Para lahat. Pangkalahatan. So, any position. So, yan. Like. Yan. Like. Ganyan po siya. So, yung ilalagay natin dito guys, siyempre yung control ID ng ating search. So, click natin itong search. Ito po yung, ano niya, yung control ID niya, search TBX. Ayan yun. So, may error. Dito tayo punta sa may error. Search tbx dot to text dot to upper. So, okay na. Try po natin guys kung gumagana. Ganyan po yun kadali kapag nakapag-bind na tayo ng table. So, search ko yung J. Kung nakita nyo guys, nag-search ako ng J. Lumalabas pa rin pangalan ko. Kunwari, search ko yung ano, 1, automatic yung may 1, yung may 5, ayan, ganyan po siya guys, so okay na yung natin. So ang next step naman natin guys, yung update. Pag kinilik ko naman to, ito muna tayo. Pag kinilik ko tong ano, column, o yung row, automatic, mali-display dito sa ating text, para dun tayo mag-update. So ano po yan. Punta po tayo sa ating dashboard, click natin tong ano, data grid view, tapos punta po tayo sa events. Mapapansin niyo po dito, mouse cell click. So, click natin to. Double click. Ayan siya. So, i-perform natin. I-get natin yung row ng ano natin. Bali, paano ba mag-get yun? Bali, int row index is equals to ano? E dot row index. Bali, may mali siya dyan. Convert that to int 32 to int 32 e dot row index. So, okay siya. Ayun na yan. Meron na tayo. Ngayon, di ba nga po guys, sa programming, nag-start tayo ng counting from 0 to 1, ano, 0 hanggang pataas. Bali, 0, 1, 2, 3, ganun. Bali, yung column dito is, ito yung 0.
ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3. So, dahil nga ito yung kukunin natin para ma-display dito, bali, ito yung number, name, username, password. Si password is column 3, tapos si username is column 2, si name is column 1. So, ito naman si number is column 0. So, index 0 pala yung tawag doon. Mga ganun, index 1, index 2. Dahil nga, para po makuha yun guys, kunin natin itong name ng data grid view. Data grid view yung name, data grid view 1, copy paste natin to. Tapos mag-declare po tayo dito ng, declare natin yung number, dot text, equals, grid view, dot row, rows, bali row index, tapos cell. Yung cell, ito yung column. So, yung iba nga number is yung 0. That value, that string. So, okay na. Ngayon, yung next natin is yung name, text, equals. So, copy-paste na lang natin ito, guys. Para mapabilis. So, yung name natin is yung 1. So, din natin is yung username. Ayan, bali 2. Tapos yung password is, ayan. So, itry natin kung mag-run. Try natin kung mag-run na siya, gagana. Click natin si username. So, 2, name 1, ayan. But dito yung password, but 2 pa rin. Check natin. Kung nakita nyo guys, nagkamali tayo. Hindi natin siya na palitan ng 3. 3. So, may mapapansin tayo dito ang error. I-ano natin ito. Gagamitin natin ito ng try catch. So, pag kinilik natin dito yung index, wala naman kasi yung index doon. Nag-ano siya? Nag-index was out of range. So, yung kinilik niya is yung negative 1. Para ma-ano yun? Para mapaprevent try catch, always yun. Try catch lang tayo, guys. Yeah, try catch. Re-catch lang tayo. Tapos, check natin. Check natin kung magkaka-error. So guys, hindi na siya nagkaka-error. Okay na. Ngayon, magpa-perform na ito po tayo ng update. Diba guys, mayroon na tayong insert query. Ang gagawin natin guys, shortcut. Kasi ganito lang po ako mag-codes para mapabilis yung gawa. Hindi ko siya minamanual-manual. So, click natin itong update. So, mayroon na tayong update. Diba, dahil nga mayroon tayong insert query, ay yung gagamitin natin guys. Ganito lang yung technique dun. Kapag nakapag, bali magagamit nyo lang itong technique ito kapag sa update, delete, and insert. Dun lang po magagamit yung tatlo. Sa tatlong query. Asan na ba yung modal natin? Ito. Register. Copy-paste na rin to. Ayan. Tapos, punta po tayo dito sa ating dashboard. Ayan. Lagyan natin dito. Since ito nga, insert query, buburahin na natin to. At papalitan natin ng update query. So, palitan natin yung ano natin, message. Update successfully. So, as usual, tingin ulit tayo ng update query dito. Ito yung update query. So, yung update query, yun, update statement is to use modify the existing record in the table. So, ito yung ano niya. Yung syntax niya. Copy-paste natin yan. Ilagay natin siya dito. Paste natin. Paste natin siya. So, set where close condition. Ito yung import, ito yung pinaka-importante guys, yung condition. Bale, sabi dito is yung table name. Yung table name natin is yung account table. Ayan, account table. Ano ba yung i-update natin, which is yung ID name, yung column po to, yung column, tapos ID username, tapos eto, pag ganyan yan, pwede po tayo magdagdag additional ID password.
Ayan. Tapos, maglalagay na po tayo ng control dito. Ayan. Ayan. Bali, ilalagay natin dito yung text field natin. Bali, yung ID name. Para tama yung ano natin, check din dito. Ito yung name, ID name niya. Name TBX. Ayan. Name TBX. Dot text. Dot to upper. Bali, always capital yan. So, as usual, ganyan po yung naming ko. Password. Dot text. Dot to upper. Username pala to. Sorry guys, nagkamali ako. Copy paste ko na lang to. Bali, username. Text. Dot to up. Okay na. Then, dito is, paste ko na lang yung password. Para, then yung condition ay yung pinakamahalaga. So, di ba nga guys, sa ating database, meron tayong primary key. Check natin. Itong primary key, yung ID NAM. So, dito tayo always mag-work close kapag mag-update, mag-delete para tama yung data. Kasi ito yung unique ID natin na walang katulad sa ating column or sa table natin na data. So, tignan natin. ID NAM. Yan. So, kaya guys, ginawa ko is number.text. Number.text. Ito siya. Kung makikita nyo guys dito, dinisplay din natin yung ID number. Ito po yun. Kaya yung ID, itong number, number TBX yung pinangalan ko. Kaya number TBX yun dito. So, try natin kung mag-update siya. Then, siyempre, ayan, tignan natin kung mag-update. Mag-click natin tong column 2. Tapos palitan natin tong 2. So, update successfully. Kung napansin nyo guys, may hidden error, may hidden tayo dito. Hindi natin napansin, tanggalin natin. Ayan, tanggalin natin. Kasi nga sa model pop-up po yun. Kung napansin nyo guys, na-update na po siya, name to, username to, password to. So, ulit natin. So, name 3 naman. 3. So, yan. Update successfully. Tapos, refresh table. Ayan. So, kung gusto nyo guys, automatic, pag kinlik natin itong update, magbabago na rin dito yung table. So, ganito ulit yun guys. As usual guys, call na lang natin yung function. I-refresh. At ilalagay natin dito sa update. Yan. So, try natin kung gumagana. Click natin to si name 5. By gawin natin na gawin natin name 6 kasi nga i-run natin siya dito. Tapos update. Automatic name 6 nag-update na siya. Ngayon guys, yung delete naman. So, ganun pa rin yung guys. Copy-paste lang natin yan. Para mapabilis. Delete. Tapos, gawin natin dito is yung copy-paste natin to. Yan. Ayan siya. Tapos, dito. Buray natin to. Ayan, buburay natin to guys. Ayan. Obore natin lahat guys para makita niyo lahat kabuuan. Shortcut ko sana guys eh. Ngayon, delete. Delete successfully. Hanapin natin yung syntax ni delete. So, ito na siya sa baba ni update. Nakita na kaagad rin. The SQL delete statement, ito, is to use delete existing record in the table. So, ito yung command nun, yung syntax. Yan. Tapos, copy paste natin. Lagay natin dito. Condition, as usual, table name. Yung table name natin is yung account table. Account table. Tapos where, ID num. So, ID num pa rin. Tapos equals to at sa ano? Sa primary key. Number at text. So, okay na siya. Na-delete natin siya guys. So, importante to guys. Huwag nyo kakalimutan to pa mag-delete kayo ng entry. Huwag nyo kakalimutan tong where clause.
Kasi pag wala yan, automatic lahat nandito nyo sa table is ma-wipe out. Ganun din dito sa ating update. Kapag wala to, lahat ng table mo mag-sim dito lahat yon. Kaya kailangan maingat po tayo sa paglagay. Maalala natin, kailangan maalala natin yung workloads lagi kapag sa update and delete. So, try natin to i-delete yung 5. Delete. O yan, nabura na lahat. So guys, thank you sa ating ano. Thank you po sa panonood. So I hope guys, nagustuhan niyo po itong tutorial number 7, which is yung update, delete, and search. So guys, abangan niyo po yung next tutorial. So tuturuan ko po kayo paano gumamit ng mga class. Yung ano. So, ayan. Okay na. Kano kaya kahaba?